nandito na po kami sa Manaoag, guys. Ato yun naman yan. Tubig po, madam. Tubig po ito, madam. Dito na po kami sa loob. Kaso lang hindi kami makapasok. Ang daming tao. Ay, dito ko. Nabutan ka. Guys, nakaupo na po tayo. Ayun. Then we celebrate the beginning
of this venerable and sacred time through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit, Lift up your hearts. we lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is to remind you. Guys, tapos na ang misa. Ate, may matagsang ko lang ate. Manawag isang daan na lang ate. Hindi lang kayo ate, may matagsang ko lang ate. Ito lang ma'am. Sana, years later. Kahit tayo dito, nag-alipin ng binalonan ng Pangasinan. Guys, kain tayo. Bakit mapag-play? Ay, pag-gabi yan.
Ano na ice cream na? Pero binsang pinito. Diba siya plastic bagay siya? Tapos na kami kumain, nabusog na kami. Solve na solve. Lamatanan.
Salamat kami kamutan papunta siya pamanabak mo. Uwi na kami guys. Bahay. Guys, nandito po tayo sa Basilica. Bibili ko na ng mais at suka. Tayong mais. Hi guys, nandito na po kami. Nakarating na po kami. Wow, inyong masipong. Guys, ito po lahat yung nabili namin. Katupat, manggang hinog, dried na pingka, sapsap, chiko, tupig, mais na nilaga from asingan at saka suka, saka itong bagoong isda.